Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang 5 piso na Flora and Fauna series na may taong 1991 hanggang 1994. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shout out muna sa aming Team Alliance, Solid SLL, mga silent viewers, mga OFWs, at sa mga senior citizen. Maraming salamat sa mga members ko na walang sawang sumusuporta sa akin. At shout out and congratulations to Idol Money Collector for reaching 50,000 subscriber. Ayan, congratulations sa iyo, Idol Money Collector. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang aking hawak na 5 piso na Flora and Fauna series. Ayan, ito yung aking 5 piso na year 1991. Ayan, Republika ng Pilipinas. Ayan, si Emilio Aguinaldo. 1991. Ayan, at ang likod dito. Ayan, 5 piso. At ang Perocarpus indicus. Ayan. Ayan. At ito naman yung aking 1992. Ayan. Ang ganda pa ng kondisyon. Ito naman yung 1993. Ayan. Mapapansin nyo, ayan, mayroon din ako mga spare ng 1992, 1991, at 1993. At ayan, mapapansin nyo rin, wala ako nung taong 1994. Ayan, sa may mga hawak ng taong 1994 na 5 peso Flora and Fauna series. Ayan, nangangailangan po ako ng taong 1994. Ayan, kailangan ko po ng 3 piraso. Ayan, sana ganito kaganda ang mabili ko. Ayan, i-PM nyo na lang po ako kung mayroon kayong 5 piso na Flora and Fauna series. Ayan, PM is the key. Ayan, doon natin pag-usapan ang halaga ng baryang ito. Ayan, tingnan natin ang presyo nito sa Numista. Ang year 1991, ang presyo nito sa Numista ay ang very fine ay 42 pesos, ang extra fine ay 70 pesos, at ang uncirculated naman ay nasa 58 pesos. At ang frequency nito ay nasa 62%. Ayan. At ang 1992 naman, ito yung aking 1992, ang presyo nito, ang very fine ay nasa 37 pesos, ang extra fine nasa 58 pesos, at ang uncirculated naman nasa 178 pesos. Ayan, ang frequency nito ay nasa 30% na lang. Ayan, dumako naman tayo sa 1993. Ayan, ito yung aking 1993. Ang presyo nito, ang very fine ay 25 pesos at ang frequency nito ay nasa 24%. Kung mapapansin nyo, wala akong 1994 pero ang frequency nito sa Numista ay nasa 9%. Ayan po. Sa mga mayroong hawak ng baryang ito na 5 peso, ulitin ko po, 5 peso Flora and Fauna series na may taong 1994. Ayan, kailangan ko po ng 3 piraso. Sana ganito kaganda ang mabili ko. Ayan, ulitin ko po uli. Ayan, 1994 5 peso Flora and Fauna series. Ayan, nangangailangan po ako. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po.
At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-like, share, subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.